hawakan. Ano ba to? Astig to! This is crazy! Ano ba? Ano yun? Parang may darating. Sige na nga. Di ko kayang antisipasyon. Uy! Oh my gosh! This is really crazy. I've never done anything like Hello? Seryoso, nagulat ako. Ornithophobic ako. I hate birds. No. Nag-creating my television. Uy! Nakakahilo to eh. Ay, nandyan ka na, girl. Ate! Hi, Lola. Kumusta? Huwag kayo tumawad, Leche. Hoy!